Kapag pambasa man ang tukunan niyo. Bakit mawala tang kapotingan? Ano may sabon? Oh no! Sabitan ng kanal dyan. Oo, sabitan din.
3 hours later. Maray na aga po. Happy Fiesta. Ang regalo. Yan. Bukasan muna sa nata. Pero taon na po ika. Ha? Pero taong ka na. Yan ang pouring picture ni nanay. Kuya, nan ba kami dua? Nag-agilan, ang itsura may palaan. Haloy na pa na panahon na, no? 50? Yun ang sabi ko sa kaya, kung gana na, dangan kita magkahirilingan. Subuhay pa, dahil naman kita nagkahirilingan na Ayun nga, no. kung maning buhay pa ini. Para rayon lawgon. Iyo, maruyan mo may retrato man ako yan sa senior ko. Nga na, analay, ako man. Ano yun ang pasal na hilingan? Ay, kapandok ni mother. Baad magsabuot, piki na ako. Sa harong niya mismo, sa... May balak pa akong magduman sa harong mo, kaya lang may pa ko rin time ta, busy pa ako kinanay. Mayo pwede duman ka, almada. Irinong na muna ko mo pili. Hindi po. Nagisi kami na dig na kayo ito, pagod si nanay. Bago ako ma-eskwila ng school, tiro pa ako. Darada ka pumangkit ka panahon ito. Itong kurang, buhay pa sa Dudokyo ko lamang ta, baad lamang. Siya, sabi ko sa imuntugang ko na yung nagbubuhay sa muya, may dikit mo siya ni Dikyo, ako pares mo. Ay, hello. May tiyaong ka. Ayo, Saan po ka nagpipirme? Manila. Tigbuhay Sa Manila man. Oh. Ini man si tugang ko man maestro sa Gorches. Sa saro man na nagbubuhay pa. Ako man nag-aasa sa ida. Day man asa no ka wada kulang bagay na ikana nagsakripisyo kan gabos ano ka Sumada man ba? ang pagkaabala mo sa buhay ko. Kaya sila man ang nag-guest ko. ako iba ko nang ka. Ay ko kamo ano ibang ito. Saan pa ito? Sa harapin. Ito. Bakit ang sira? Abo na magkabarakan ka. Dami ka ng mga bisita. Saging di niya mo, alang ka no? Masira ko ba? Hindi na kami mga ito so iba sa tuisol. So sira na itong alam. Aligon bakit tumaabot, lamot na. Bulinaw. Bulinaw ba guys? Liluwi ka na, pareng! Grabe mo, ano ba sa atin, Maripel, nagkaroon.
Pati-pati pa kayo pag
Tanda ng nong.